Sound check. Sound check. Could you please acknowledge if okay po ang ating audio po natin? Likewise, ang ating video. Salamat po. <clears throat> Mic test. Sound check. Sound check. Oh, we have the earliest birds. Oh, how are you? Uh, blessed Sunday, Monflower, how are you? I hope all is well sa iyo. Sa inyo dyan sa East Coast, sa uh, USA. And then we have here, dear, our mga press owners po natin ngayon. Si AGVC. Oh, Blessed Sunday too. Kay Noel Cabigas. Asuki okay po natin. Good evening. Kay Eat, Sleep, uh, with, with wrap, uh, good evening din. Watching from Saudi. Kumusta kayo dyan? Kay Jane Rosales. Kay Maharlika uh, Nyerba. Hello, how are you? And then, uh, kay, kay Asmin Santo. Hello, attorney watching from Bulgaria. Wow, kumusta kayo dyan? Bulgaria, is it... Uh, Is it in Romania? I'm not sure, no? Namlalimutan ko na po ang aking geography dyan sa Europe. <laughs> Bulgaria, maybe the capital of Bulgaria, Sofia, I'm not sure. Okay, kumusta? But nonetheless, I'm so glad na marami din palang mga Pinoy tayo dyan, no? Sa part of Europe na yan. Okay, kay Marilo Manungsong, good evening. Kay Renato Alvarez, kumusta kayo dyan? Kay Camaro2031. How are you? Okay. Then, sabi niya dito, marami po akong natutunan sa inyo watching from Pampanga. Ay, kumusta naman? Yes. Ah, uh, salamat naman, no? Oh. At marami kayong natutunan. Alright. So, I think, uh, okay, bago tayo magpatuloy sa ating uh, pagbabati, no? Ah, uh, lalo pa sa mga paguhan pa lang, ha? So, uh, Oh by the way, oh what's out, shout out din kay kay Angelo, ah uh, Catalan from Chicago, Chicago USA kay Elisa Illinois, ay kumusta kayo, no? And then of course, I hope, no, ay nakapag-dinner na po kayo, no? Especially ngayon um Sunday na po ng gabi dito sa Pilipinas and I'm sure ah uh, karamihan po sa atin ay nag relax na po ang at naghanda no for rest at saka ay pinaghanda yung ating katawan para po sa pakipagbaka no sa ating mga trabaho sa ating mga commitments sa uh, tomorrow Monday bago mag Holy Week all right so uh, okay shout out kay Pusang Gala kay Florian Giang kay Kadoper's Vlog 2 sabi niya o oh, may tanong kagad si Cadfers Vlog 2. Okay. Sabi pa niya dito, Hi attorney, may nabili po akong lupa. Tax deck po siya. Magbabayad po ako ng buwis nang nagpasorbi ako na po sinunod ng ah, ano mag na, na, na nagpasorbi po ako hindi po sinunod ng surveyor ang nasa deed of cell attorney pwede bang ulit ka pa sa lupa yes Abay, bakit naman hindi sinunod yung kasi uh, alam mo pa nagbabasehan ng surveyor no assuming na license yan eh, yung inyong title no kung ano nakalagay na tax sa mga uh, dek, uh, sa mga technical description ng lupa ay yung po talagang susundin ng uh, ng inyong uh, surveyor yung mga nakalagay sa deed of sale in terms of area or mga technical description minsan na minsan nagkakaroon ng typo errors no or clerical errors ay hindi po yan ibabaw doon mismo sa titulo ng lupa. Well, kung may pagkakamali, yes, you can always uh, demand from your surveyor na ulitin, no? assuming na may kakamali at hindi naman siya yung may kasalanan. Alright. Now, okay, bago po tayo magpatuloy, no? Uh, sa mga baguhan pa lang po, no? Ito pong muli sa Atty. Rayleigh Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel ay sa pong Legal Aid Public Service Program ng inyong lingkod in collaboration with the Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Paalala lang po ang ating pong mga napag-usapan no, sa ating mga live streaming, sa ating mga videos. Ay huwag po niyo may consider na isang legal opinion but because consider our discussion for academic er, and information purposes only. Kung meron po kayong uh, tinatawag nating uh, compelling uh, reasons or legal issues, always consult your lawyer in your community. All right. Oh, sa mga baguhan pa lang, no? Yung hindi pa nag-subscribe po sa atin ay paalala lang po, no? Ay paki-hit naman po yung yung subscribe, share and like uh, buttons po, no? At saka po yung icon ng uh, notification bell para sa ganun po, pag magkaroon po tayo ng update, ay ma, ma antimano po, you, know? you, will be duly informed. Kasi ang layunin po natin dito ay ma-reach out po ang as much as possible yung napakarami nating mga kababayan, hindi lang po dito sa Pilipinas, lalo na yung mga OFWs natin kung saan sila po ay, ay nasa iba't ibang lugar ng mundo at iba-iba po ang ating mga time zones. Kaya mas mabuti po na ma-share po ninyo yun, no? Bukod pa sa the fact na mas marami pa tayong shares and like, ah, ay mapapansin po tayo ng algorithm ng YouTube. At nakapagtataka lang po, no? I hope you won't be offended. Sa dami po ng ating subscribers, ayon po sa data ng ng ating uh, YouTube, ay hindi po, no? bumababa sa 8,000 kada buwan ang bago pong subscribers natin pero nakakalungkot naman po nakapagtataka no that despite of that na may mga, may mga patuloy ang pagtaas ng ating mga subscribers ako nagpupursa lapot sa inyong lahat no yung ating pong views no kung inyong tatitingnan, eh mukhang hindi po proportionate no sa mga nag po sa atin no at saka yung at saka yung mga viewers kasi po uh, nap, uh, napapansin niyo tulad uh, Uh, in this uh, in this video now siguro Sunday ngayon pagkukuni after matapos po tayo ay very very limited lang po ang nagbo-view sa atin so I either hindi po sila notify or medyo busy lang po lagi no but I won't take it against you but I think uh, siguro uh, kasi po uh, yung ati pong ito pong ating uh, uh tinatawag nating uh, advocacy, no? is intended for sa inyong lahat na mga kumbayan kasi palagi nga natin sinasabi lamang na ang may alam sa batas. Kasi po, lagi kong inuulit yan, ang batas po ay napaka-dynamics at napaka-attached -napaka po yan sa bawat nilalang, lang no? dito sa mundo at sa ating do, sa ating mga uh, Pilipino. Lalo na simula pa lang po nang tayo i-conceive, no? ay meron na pong batas na umiiral dyan na ha? hanggang sa tayo pinahanak, ha? uh, binidyagan, uh, nagpa-register sa, register of, uh, sa civil register, nagkaasawa, nagkaanak, uh, uh, may namatay, no? Uh, may nagkaroon na properties, uh, problema sa pamilya, uh, uh, mana, ay uh, awayan no? sa ating lipunan, iba't iba mga issues, ay palagi po yung may kaakibat na batas. Kaya, mas nakakalamang na kung may alam ka sa batas, although hindi naman kayo lawyer, no? So uh, kung kami nga lawyers, no, ay palagi po kami nag update palagi po kami uh, nagbabasa, no? Upang sa ganon i-updated po tayo dahil yan po ay tungkulin namin bilang uh, abogado na to keep updated ourselves mo for the latest uh, changes or amendments in our laws. Kasi po ang batas po ay, dynamics po yan, buhay na buhay po yan, no? Every now and then, uh, nagbabago yan, no? Uh, kaya kailangan eh patuloy tayong ah uh, uh, maging alerto at uh, lalo na no sa so, mga laymans ay eh, malaking bagay po na may alam po tayo sa batas. All right? So uh So uh balik na tayo dito sa ating Q&A. Okay. The last time ito po ano ah uh, first black two. Sabi niya, high attorney may nabili po kung lupa na tax deck po siya. Magbabayad po ako ng buwis. I, I think yan, I'm sorry, uh, buwis ng magpasorbe. I, I think we answered that the last time, no? Sorry. Kay Ana Banana, uh, how are you? Watching from Toronto. Oh, the, Toronto nga ba ito? Kay Luneza Ambrosio, how are you? From Pangasinan. Kay Asmin Santo, Sofia, capital ng Bulgaria. Ayan, yeah, tama, no? I think I got it right. <laughs> Thank you. Alam mo, sa si kanya high school pa lang po ako nung pinag-aralan po namin yan. <laughs> Thank you. And then, Reneline Padios, good evening attorney. Pwede po ba kami paalisin ng DNR? Pinadala po kami ng Sopina. Matagal na po kami, 30 years na po. Okay. Kung kayo ay hindi po, kayo ko ay naka-occupy sa isang lupa na pag-aari po ng Estado, bahagi pa rin ng public land. At ito ay declared pa rin as forest land, timber land, or inalienable land or public domain, ay maaari po kayong palisin. O, kasi po, hindi naman po kayo nagmay-ari niyan. Ngayon, ibang usapan niyan, kung yung lupa ay classified as ha, alienable and disposable land or public domain. At you have been there you are an occupant no in the concept of an owner ha bilang nagmamay-ari no alam ng buong barangay ninyo ng inyong mga nanandiyong kayo at continuous ang inyong possession adverse no at talagang na nagkaroon kayo ng mga improvements diyan at mas maganda kung naikuha ninyo ng tax declaration certificate no kung hindi man sa lupa sa inyong malang bahay o sa inyong mga tinanim ay ito po ay mas makakapagpatibay ng inyong possession doon sa lupa. Okay? So, kung ganyan, na you are there in a concept of an owner, wala namang nagmamayari sa lupa, at hindi naman ito titulado, ah, alienable and disposable ang classification nito, pwede po kayo magpatitulo. No? On the ground, no? gamitin po yung palagi natin sinasabi, yung acquisitive prescription. Alright. So, so, ngayon, pag hindi po, ay halimbawa ay homes, hindi po naman ano yan, hindi alienable and disposable land, forest land, timber land, o kaya that is a uh, uh, national park, no? Naka-reserve yan sa national, as a national park. Ay mari po kayong mapalis. Alright. So, kay okay, okay, okay. <coughs> ek kaha na prabara na sanata okay 21 A uh, shout out kay Emilia Nataya, good evening. Kay uh, good evening din kay R. Fernandez, I suppose itong si ay taga sa Tokyo po ito sa Japan, no? I hope I got my uh, memory uh, right, no? Kay Rosemary Mihares, how are you? Oh, Senyal si Sita, kumusta ka from Macau? I hope uh, okay lang kayo, ha? Thank you sa walang sawang pagsubaybay ninyo sa ating uh, live streaming, no? Uh, kay Juban Magdalo, how are you? From Bicol, kay Rika Kikutsi. Okay, good evening. Uh, kay Jenny Rojas, abogado po ang isas sa kasama kong ear. Malamang may ginawa siyang illegal tungkol sa restitution ng lupa na inamin naman na sa grandparents. The lawyer will be disbarred Ay, pag mayroon po kayong ebidensya, no? nagkaroon po ng anomalya no at ang ginawa po ng isang abogado ay labag po sa ating batas at labag din sa tinatawag naming code of professional responsibilities and accountabilities o yung SIPRA ay mari po kami ma, ma uh, makapag uh, mapar maparatangan ng disciplinary action ng ating Korte Suprema it could be suspension or reprimand, suspension or disbarment, no? So, uh, eh, kung may ebidensya po kayo, okay? Because, tandaan po natin, ang abogado po is an officer of the court. Kaya po, hindi naman sa pagano ano napakih napakihira po ang isang maging lawyer kasi po ang kaakibat na ana uh, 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 responsibility po namin diyan is uh, nakaano po sa nakaangkla po yan sa ating community, sa ating general public. Uh, kasi po ang isang ang isa pong pagiging lawyer is a privilege, no? It is uh, granted by the state. Hindi, ang pagiging abogado po o pag-exercise po ng profession is not intended as a business. All right? So, ya uh, yeah, kung mayroon po kayong ebidensya, ay mari po kayong mag-file lang tinatawag na verified complaint, no? with uh, judicial affidavit sa uh, Commission on Bar Discipline, Integrated Bar of the Philippines, o maaari po kayong mag-file mismo directly sa ating uh, Korte Suprema. Alright. So, the uh, truth only. Can I file a possible entry case against this quarter without a lawyer? The lawyer charge is very high acceptance fees which is half of the cost of the property. Yeah, pwede po kayo mag-file lang possible entry case. Ah, uh, 'no mag-umpisa po muna kayo sa barangay, 'no? And then uh, kung wala pong uh, kung wala pong uh, pagkakasundo, ay humingi po kayo ng certificate to file action. And then you can you can kung wala po talaga yung abogado, maybe you could get in touch first, 'no, with the public attorney's office. At uh, kung qualified po kayo, you'll be uh, given a free legal uh, assistance o so, bibigyan kayo ng lawyer or you can go to the nearest office or chapter of the Integrated Bar of the Philippines no at mayroon po kaming sa IBP po mayroon po kaming tinatawag na legal aid uh, program kung kayo din po ay qualified no dahil is uh, tuturing kayong indigent or ang inyong income is uh, would not warrant na kayo ay makapag-engage uh, ng lawyer, ay uh, you can always uh, uh, try, no? Baka sakaling mag-qualify po kayo sa so, dalawa po yan, no? Either sa legal aid ng uh, IBP, sa chapters, no? Kung saan kayo naroroon, Or sa public attorney's office. Alright. Then, uh, kay Carl blog Blag, shout-out po iyan sa inyo. Kay Marilo, uh, um, uh, Manong Song, ask ko lang po kung o ok, kong ako po ba ay magbabayad sa estate tax ng seller. Mana niya binili ko. Ako ba magbayad ng estate tax? Uh, as a rule po, ang magbabayad po ng estate tax ay syempre yung mga years no? Sila po dapat ang magbayad ng estate tax, okay? Kasi po they are presumed na sila yung sila po yung kikita, uh, sila yung magmamana. So ayun sa batas po, no? Uh, ang uh, Excuse me. Ayun sa batas, ah uh, ayun sa batas po yung mga heirs, yung estate, no? Kung actually is natrudy really the, the the mga tagapagmana, but yung estate tax ang liable lang doon sa estate ng mga ari-arian ng namatay. Okay? ang estate ang estates kasi yun yung mga naiwang property ng namatay at nagbabayad ng estate tax upang sa ganun ay magkaroon ng paglilipat ang pagmamay-ari ng namatay na doon sa kanya mga takapagmana so maring kukunin yung pera doon sa na, sa estate tax at uh, sa estate ng namatay or uh, for the meantime na pina pa ay yung mga ears muna ang mag-shoulder nito, no? Mag-shoulder nito or kung gusto naman uh, yung mga ears na directly at mag-contribute na lang sila. Okay? So ngayon, pagdating na sa kung ibebenta 'yan, okay? Okay, kung ibebenta 'yan. Sino ba dapat ang magbayad ng estate tax? Of course, siyempre yung mga ears. Ngayon, kung nag-agree naman kasi may mga situation din na gusto ng mga ears or buyer ang gusto namin, ibenta namin yung lupa. Neto, uh, wala na kaming intindihin. Ang estate tax, no? Uh, kung mayroong mang documentary stamp tax, capital gains tax, lahat ng gastos, pati pag pag-publish pag na sa newspaper of general circulation, uh, pati dyan sa lawyer, pagpagawa ng mga dokumento, paglalakad, ay gusto namin, kung sabi, sabi ng seller, ang buyer na ang gagastos pag nagkasundo po kayo, ha? Eh basta dapat may kasunduan po kayo. And then siyempre, yung buyer naman sasabihin niya, "Dal ako ang magbabayad ng lahat." Abay dapat yung selling price ninyo ay babaan din naman. Ayun. So magni-negotiate na po kayo. Kadalasan po yung mga yung mga sellers na ears dahil ayaw nilang madistorbo o pumapayag na sila na sige, eh, babaan natin ang presyo at pa uh, ang buyers na ang bahala sa lahat. So, depende po yan sa inyong agreement. But as a rule, ang magbabay -bu po ng estate tax, no? Uh, at at ganoon din po yung capital gains tax ay syempre yung nagbebenta ng lupa ng mga heirs. Okay? So, dalawa yan. Bakit capital gains? Eh, kasi po, pag nagbenta, syempre, is, there is that presumption na nagkaroon ng gain yung may-ari ng lupa. Alright. So, uh, kay Coco Crunch, good evening din kay Arlene Aces from Seattle, Washington. Wow, kumusta kayo dyan? Kay Free Clark, good evening, attorney from Milan, Italy. O oh, nakita ko agad ang notification bell. Oh, thank you. Kasi po, marami pong nagreklamo na yung, yung hindi po nila natatanggap yung notification bell, no? So, that's really the problem sometimes, no? So, uh, Ah, teka So, yan ang problema. So, uh, excuse me muna, 71, 71, okay. So, I hope na uh, sana pa, ma, lahat kayo, no, matanggap ng, matanggap tayo ng, ma uh, matanggap tayo ng uh, notification na uh, every now and then. Okay. Kaya, Uh, kay Cecilia Lopez, no? Uh, hello attorney watching here in Davao, no? Uh ask ko lang what would happen if a case is archived for more than 10 years? Is this be considered as acquitted already or not? Salamat po one more power. Ah hindi po. When the case is filed in court, the prescriptive period is stopped. Oh, so nandyan pa rin po yan. Ma maalis lang niya sa, er sa archives Either pag nahulin na yung nag-escape yung halimbawa, nag-jump bail yung, yung akusado, ay marirevive uli po yan. Alright. Okay. Kaya Asmin, uh, Min Santo, pa-relocation survey, saan magpa-request DNR or wait lang till na settle na sa barangay pag di ma uh, with illegal settlers. Ah, hindi po magkahiwalay po 'yon, nasa inyo po 'yon. Ah, bilang may-ari, if you are the owner of the land, it is your right to have a relocation survey uh, anytime you want. Ang proseso lang po niyan, you have to ask your geodetic engineer. Yung geodetic engineer na po ang bahalang maglalakad niyan sa mga papeles, no? at uh, para bibigyan siya ng uh, magpipil up siya ng form sa uh, DNR at mabigyan mabigyan siya ng authority to survey okay so yan po but be sure na kung mag-engage uh, kayo ng professional services ng uh, inyong uh, engineer always put it in writing at nakalagay po doon ang detalye ano ba ang scope ng kanyang trabaho okay magkano ang bayad initially okay ngayon Uh, installment ba? Ah, ilang ilang hulog ba? At importante, sakala ninyo bayaran ng final na hulog ng balance pag kaliwa ang kay doon sa resulta ng kanyang ginagawa. Okay? Kasi po hindi ko naman nila lahat. Marami po mga transaction na sa gayan na medyo uh, nagkaroon po kasi na problema atin mga judicial engineers, no? Hindi po na-apply yung pera doon sa dapat applyan ay eh, -bin po yung uh, kanyang trabaho at uh, na-prejudice yung may-ari ng lupa. So, uh, uh making ano po kayo, magiging vigilant po kayo. Alright. So, uh, so kay Rosemary Mijares, no? Okay, bandi pa tapos pala, no? Ang nga din, pag uh, sa illegal settlers na yan, no? Uh, pag walang nangyari sa barangay, uh, you can file a case sa court through your lawyers. Okay? At saka kuha ka ng certificate to file action doon sa inyong barangay. Okay. Kay Marilong Manungsong, wala pong birth certificate yung seller senior na po siya. Mahal po ba ang late registration? Ay, hindi naman po mahal. Okay? Hindi po mahal ang late registration. Alright. Ngayon, kahit na masabihin natin walang can you uh, depende kasi, no? Because meron din naman kasing situation na yung seller, ay hindi naman nire-require yung birth certificate. No? So, maaari siguro at yung seller is a mana, uh, tagapagmana ba siya o namana lang niya ito. No? So, uh, eh, kung meron naman siyang government-issued ID, no? uh, dalawa siya, uh, baka pwede niyo pakiusapan yung kung sino mang ahensya ng gobyerno kayo nakapag-deal, whether sa Register of Deeds no? or sa BIR, na their, The, baka yung government issued IDs ay pwede na po. Alright. So, uh, kay kay Renaline Padios, uh, anong violation namin sa isla? Article 71 po, attorney. Ano pa pwedeng namin gawin? Abay, una, alamin po ninyo kung kasi pagka I'm not sure, no, kung tama aking pagka um, yung my memory serves me right. Ito po ay batas na nagii-increase po ng uh, charges ng nakalagay na naka occupy ng timberland or forest land no it could be a you could be an steward no doon sa lupa na classified as uh, eh, uh, timberland or forest land at kayo po ay isang stewards no so uh, ang batas nito kung di ako nang kakamali ay uh, nagbibigay po ng increase na bayaran no ah uh, doon sa lupa at at uh, saka iba pang mga charges okay so uh check. okay so um uh, kung hindi rin ako nagkamali, baka ito yung amendment ng forestry code po natin. Okay? So, anyway, get in touch po no, sa inyong pinakamalapit na office ng DNR. Okay? So, uh, kaya siguro, ay kung yung iba sa inyo nakakatanggap ng demand letter to vacate, kasi uh, kayo, kasi maaari nagkaroon kayo ng paglabag no, doon sa inyong stewardship agreement. Kaya ganun siguro yon So, the best thing is to comply no kung ano po yung rules and regulation all right okay then we have kay Rosemary Miaris ask ko lang po kung ano po ang advice niyo sa amin ah Meyer okay excuse me okay Sabi dito kay Marilo uh, Kay Rosmaruñarez Ask ko lang po kung ano po ang advice ninyo sa amin At ano ang gagawin kung ayaw ng admin Na pinsan namin umalis sa lupa ng lolo namin Na siyang nagbabayad ng portion ng tax declaration certificate. May bahay na siya Ay, e, tako muna Kung pinsan ninyo yan ah, Malamang uh, yung tatay niya at saka yung magulang ninyo ay magkapatid yan. At kung ito yung mana, it presupposes na yung, yung, yung tatay ng pinsan ninyo, magulang ng pinsan, pinsa ninyo, ay tulad ng tatay mo rin, magulang mo rin, ay tagapagmana sila, co-owner sila. Okay? Ngayon, uh, whether uh, nagbabayad ng buwis or kung sino man, that's, that's besides the point, kung sino man nagbayad, ay dapat ay para sa, sa kabutihan for the benefits of everyone ay dapat magkaroon ng reimbursement or magkaroon ng contribution. Okay? Ang importante dyan ay kung, mas, kung hindi kayo nagbabaya, nag, nagkaroon ng uh, pag, a uh, uh, doon sa, sa settlement sa inyong administration no? ng lupa, ay pumunta po kayo sa korte at uh, let the court uh, decide. Kasi pag administration kasi, eh, ang Kung hindi naman siya pagmana admin lang siya. Uh, that means, uh, ano lang siya. In, uh, siya lang yung nag-administer ng day-to-day -day operation ng inyong lupa. Uh, pero, ibang usapan na yan, pag uh, papasok na o nasasagasaan na ang karapatan ng co-owners o co-heirs, at uh, maring ang sino sa inyo ay dumulog sa korte upang ireklamo po ang uh, anumang paglabag na ginawa ng admin ninyo. Alright. So, uh, kay Marilo Manungsong, wala pong birth certificate yung seller. Ayan, uh, uh, I think we already answered that. Uh, ana, Ana, Banana, Hello po, ang follow-up ko po, attorney, ako po ang nagbabayad ng amilyar. Mana ito ng asawa ko sa amin na ang titulo na uh, hinahabol sa akin ng mga kapatid dahil namatay ang asawa ko. Anong gagawin ko po? Ay, teka muna, kung mana nang asawa mo yan. Ha? At may naghahabol na kapatid, dalawa lang yan. Either na napagkaitan yung, part, yung kapatid na yun, ng parte ng kanilang mana. Okay? Kaya naghahabol siya. Okay? Ngayon, kung, so matter of evidence po yan, no? Ah, kasi kung, kung nagbabayad naman kasi kayo ng amilyar, eh, sino ba, ang, ang, kanino ba nakapangalan yung tax declaration certificate? Kung may titulo ito, kanino ba nakapangalan yung titulo? Sa asawa lang ba ninyo? Okay? Kung sa asawa lang ninyo, that is already the presumption na, uh, na sa inyong, ang may-ari niyan ay inyong asawa at mari nagkaroon na ng hatian o settlement ng, ng, kanilang mana. Pero kahit na may hatian na o nagkaroon na settlement, eh wala pa rin makapagpipigil sa sinumang mga heirs oh, na sa palagay nila, sa kwenta nila, ay napagkaitan sila o nakulangan sila ng kanilang parte ng kanilang mana. So kaya naghahabol ngayon yung uh, mga kapatid ng asawa mong namatay na. Pero kung sa asawa mo niya at parte na ng mana ninyo yan, wala na pong karapatan si kapatid at tagapagmana po ng inyong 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 namatay na asawa ay eh, siyempre kayo bilang kumpulsarier at saka ang inyong mga anak. Pag sa ganyan po, uh, hindi po maitsapwera po yung mga kapatid dahil ang mga kapatid ay maituturing lamang na collateral relatives. At kayo, anak at asawa, no? ay maituturing na compulsory heirs. Alright. So, uh, kasama din yan, no? Basta pa mag-claim yan, hindi lang yung lupa, kundi ano man yung fruits or rental no? Doon sa lupa. Kaya patunayan ninyo na uh, may karapatan kayo at wala silang karapatan na maghabol doon sa nasabing property. Alright. Okay. Kay Rosemary Miharis again. Attorney, ano bang ang pwedeng ikaso sa kapatid na nagbabanta sa buhay? Sabi niya, isa lang daw buhay. Kaya niya magpapa, magpapapreso at uh, patayin na lang kapatid. Lasing lagi nakatakot baka tutuhanin anong gagawin ah, ay pag sa ganyan una po lasing yan no ah, but there's nothing harm kung ipuy ipablatter po ninyo sa pulis o sa inyong barangay okay ngayon eh kung hindi sa lasing at sinasabi niya yan inako eh, po eh, ano po yan grave threats no mabigat po ang parusa niyan okay so just be sure na nung sinabi niya yan ay er, ay er, sober po siya, no? Sober, hindi po siya lasing, no? Ah, kasi pag lasing po, amaring ah, uh, i ninyo, sasabihin niya, pasensya na lasing lang ako ron, hindi ko alam ginagawa ko, no? Pero kung sober siya, ah, hindi naman lasing at palaging sinasabi niyon, ay eh, nako po, mga bigat po parusa po niyan, no? Grade threat po 'yan. Okay. All right, ganden kay Ana Banana again. Pinaparintahan nila at di nila ako binigyan. At kami naman ang nagpatayo ng bahay since may banana since may banana ay turn over to us the title. Meaning sino may banana? Meaning your your bana ah, your bana, yung asawa mo ay turn, the, turn to us the title. Di lang naman na transfer sa ng asawa ko. Ah, that's the ano, yan ang dahilan. Kasi kung hindi pa na-transfer sa pangalan ng ng, uh, ng asawa mo uh, that is that presumption na yung yung title na yan yung lupa na yan ay ko own o mana nilang magkakapatid. Ngayon back to ano nga sabi nga natin ay kung sa palagay mo na hindi yan sa asawa uh, sa asawa mo lang yan at par parte na niya nag, nag, nag parte party parte na sila at hindi lang nailipat sa pangalan ng asawa mo ay ibang usapan yon no so again it's a matter of evidence yan, no ana banana no kung kung uh, talaga bang sa asawa mo yan 100% or hindi 100% dahil ay co-own sila co-owners niya yung kanyang mga kapwa niya equal sharing po kasi yan eh sa mga ari arian ng kanilang magulang kasama ang anumang income na nandiyan kung kaya ay hinihingi hinihumingi sila ng Uh, uh, accounting at saka yung party, kung ano man naging income dyan. Alright? So, kay Maharlika nirba attorney, yung lupa po na nakapangalan po sa lola ko, binenta ng tita ko 20 years ago. Uh, Tatlo po ang anak ng lola ko. Tita ko po lang ang nagbenta. Wala po kaming alam sa bintahan. Mababawi po ba namin yung lupa? Okay. dependi po yan. Kung ang, binin, kung ang binintahan ng inyong tita ay may touring na isang purchaser for, for value and in good faith. Okay? Ay hindi na po. Ang inyong habulin lang ninyo ay si ay ang inyong tita. Kasi 20 years pa lang, Ah, uh, sabi ng batas, ang prescriptive period ng real rights over real properties o mga lupa prescribes in 30 years. Okay? But ganun pa man, ay subukan po ninyo no makapag-ugnay kayo sa lawyer. At uh, titingnan po ninyo kung uh, hindi pa naman nailipat doon sa pinagbintahan yung lupa. Okay? Ay mariin ninyong may may pag-asa po na maano maibalik po sa inyo yan, no? kung ma-approve po ninyo, nagkaroon po talaga ng fraud, no? Uh, pineke yung mga perma, nagkaroon ng uh, pagpeke, no? per signature. So, pag ganyan po ay null and void po yung may turing na ginawa ng tita ninyo to the extent yung ang maring body lang doon, eh di syempre yung kanyang party lang. Okay? So, mari kayong makapag unay sa lawyer o pag sa ganon, makapag-file kayo ng petition, no? For partition and reconveyance, no? and the partial declaration of nullity no of their conveyances na sinagawa ng inyong tita with damages all right. so kay Emilia Natayag, ang naiwan sa akin ang photocopy pagdating po sa RD need yung original dapat po daw ipa-certified ang deed of sale patay na po yung nagnotary attorney kanino pa pwede magpacerti magpa-certify. Alright, tama po yun, no? ah uh, kailangan pag kayo pupunta sa Register of Deeds, hindi po tumatanggap ng hindi original po yan, lalo kung magpa-annotate kayo ng title ah uh, sa lupa. So, kung nawala si, si original, ay kailangan mag-file muna kayo ng petition sa Korte for the Reconstitution of uh, the Lost Title. Okay? Ngayon, Pagdating naman po sa deed of sale na gustong ipa-certify, okay? at dahil patay na po si notary public, ay makipag-ugnayan po kayo sa notarial section ng uh, regional trial court no kung saan sila yung nag-issue ng notarial commission doon sa lahat ng notary public doon sa inyong lugar. At humingi po kayo at doon po kayo magpa-certify magpa ng deed of sale kasi po, ang korte po ang notarial section at ganun din ang ating mga notary public, they are under obligation na lahat po ng mga dokumento tungkol sa mga acknowledgement po nila, lalo na tungkol sa lupa, ay kailangan may kopya po ang uh, notarial section ng RTC okay Then kay Dodge Tayong, sabi dito, uh, Dodge Tayong, Sir, Attorney, mabuhay po kayo watching from Cayman Island. Oy, maraming salamat. Ganun din sa'yo. Likewise, no? Okay, salamat ha. Dodge Tayong kay Mr. Yuso, Attorney, meron akong tiyuhin na patay na. Meron siya asawa kaso wala sila anak. Gusto ng asawa na humingi ng share sa lupa pwede ba yun, attorney? Uh, ngayong meron, may, meron na siya kalibin. Ah, uh, teka muna. Kung patay na po ang inyong tiyuhin, okay? At meron siyang asawa at legal naman ang uh, at legal naman ang kanilang uh, kasal, okay? Ay, er, dito na papasok yung pwedeng mag-inherit uh, as co-heirs yung mga kapatid. So, ang mangyayari niyan, ang kalahati ng property na naiwan ng inyo, ng asawa ay mapupunta kay er, kay surviving spouse. Yung kalahati, yan po ay paghati-hatian ng mga mga kanyang mga kapatid. right. So ngayon, eh kung may kalibina uh, that's besides the point kasi po uh, ang karapatan po kasi ng surviving spouse ay kailan po naging hinog yan from the time na matay po si kanyang asawa So, it doesn't matter na meron siyang kalibin. Wala na pong kaso yun dahil biyuda na po siya. Pwede na po siya makapag, makipag-boyfriend uh, o makipag live siya. So, mature eh, matured naman po siya. No? Uh, yan, po ang, uh, yan po ang karapatan niya bilang surviving spouse. Alright. And then, kay Maharlika Nierba, patay na po yung lola ko nang binenta yung lupa, pati yung dalawang kapatid ng tita ko, isa po, doon nanay ko, ay taga muna. Ay, bang usapan na yan. So, maliwanag na nagkaroon ng uh, uh, fraud ah, uh, uh, doon sa paglipat o pagbenta. Kasi, eh, patay na pala yung lola ninyo at that time nagkaroon ng bentahan. At yung kapatid, dalawang kapatid ng, ng, uh, uh, ng uh, o anak ng lola ninyo, ha uh, at isa doon ay nanay mo, ay maliwanag po sa sikat ng araw na nagkaroon po ng uh, fraud. No? So in this case, you can file a petition in court for the declaration of nullity of the conveyances. Uh, kung nabigyan ng titulo, cancellation of the title, and for the reconveyance of the property uh, uh, doon sa inyo bilang mga kayo ay surviving ears at napagkaitang kayo ng inyong mana. Makipag-ugnayan po ka sa lawyer for legal assistance. All right. Okay. O oh, kay May Cervantes watching from Osaka, Japan. Hi, kung bangwa. Okay, how are you? Kay Kamaro 2031. Maganda po ang inyong advocacy attorney. Uh, panlaban ito sa mga kamag-anak na may planong manlamang sa hatian ng mana. All right. Hindi lang po sa kamag-anak at na po sino na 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 pag na victim po ng injustice. Okay? Kaya palagi nating sinasabi na ay er, lamang na pag may alam sa batas. Okay? Para hindi po tayo basta-basta uh, mapag isahan maisahan. Kumbaga, kasi alam po natin at least yung batas. Alright. Oh, by the way, bago tayo magpatuloy, Patuloy, no? bigyan muna natin ng daan yung sumulat po sa atin. Ha? Uh, kasi po, Common problem po ito. Oh. Kasi eh may humingi sa kanya ah IFC for who is the name? Ano pangalan itong sumulat sa atin, okay? Uh, sabi niya sa so kanyang comment, sabi niya, uh This is sent by Eduardo Junior uh, Ico. Okay. Sabi niya, Sige bang magbenta ng lupa na ibigay ang xerox copy ng titulo at tax deck for verification purposes doon sa bibili. This is a very valid concern. Kasi alam po ninyo, uh, siyempre tayo nagmamayari ng lupa. E, we have to be careful no, with uh, the departing of our documents. Kasama na dyan yung uh, ating mga kopya ng titulo natin o lalo na kung original na titulo at saka tax declaration certificate. Pero you know, you are in a dilemma. Kasi Siyempre, kung ako man yung buyer, kahit na sino, eh, gusto ko rin na makasiguro. So, sasabihin ko, uh, eh, ba, gusto ko makahingi muna ng copy ng inyong title para i-verify ko sa Register of Deeds. Okay? At saka sa tax, at saka sa Assessor's Office. Kung ano bang status ng lupa nito ng title nito o yung tax declaration certificate nito May kaso ba ito? Uh, ito ba'y existing pa o baka naman na na? Okay? So, ay valid po yung legitimate concerns ng buyers na humingi ng copy ng inyong uh, ng inyong uh, titulo. Kasi po kung hindi nyo bibigyan, ay eh, lalo magsuspetsa po yun na teka muna, ay eh, baka kaya kan di binibigyan, ay eh, baka naman bogus yung yung pagmamay nito. Kaya ma-turn off siya. Okay? Ngayon, pag binigyan naman ninyo, okay? Na doon din yung risk. Lahat naman po may risk eh. Na baka gamitin yung titulo na yan no? sa panluloko. Kasi alam po ninyo ngayon, sa high-tech na tayo ngayon, di ba? Napipeke ngayon ano eh. Napipeke po yung, uh, yung pera. At napipeke na rin yung titulo ng lupa, no? At uh, hindi mahirapan po natin i-compare. Yung alin ba ditong original at saka sa hindi, no? Lalo kung hindi, mang, you are not you don't have a train i sabi hindi kayo hindi niyo kabisado no yung titulo so uh, may ring risk po ang kakibat yan. so you are in a dilemma okay so ang gagawin po ninyo is to minimize the risk okay paano okay hindi po rocket science ito ha madali common sense po yung sinasabi nating always exercise due diligence. Okay, paano? Una, kung mayroon pong buyer na interesado talaga. Okay? At uh, either he deals with a real estate broker or siya mismo directly. Simpre po, mo muna ninyo. Uh, ito bang tao inito ito? Ba ito, ito? Uh, hingian po ninyo ng ano? Kapi uh, copy ng kanyang government-issued IDs. Uh, at least dalawa man lang. And then, iputo copy po ninyo yun. And then, eh, interviewin ninyo. Okay? And then, uh, if you are convinced na medyo legit naman yung buyer na yun, ah, eh, huwag kayong tumigil dyan. Okay? Ang gagawin niyo, i-advise ninyo, kung talagang seryoso ka, ay eh, bakit ka sumulat ka sa amin ng letter of intent? Ayan. Ano nakalagay doon? E eh, sasabihin niya, ako si Juan de la Cruz, ako yung nakatira sa ganyan, ay eh, gusto kong bilhin yung lupa ninyo na naka doon sa ganito, ganyan, ganyan, ganyan okay at ah uh, kung mas maganda kung mailagay niya ang presyo kagad, kung gusto niya 'yung bilhin no Ano bang terms ang condition niya cash basis ba installment ba nakalagay doon okay so oh kung into my true his or her agent ilagay doon ang pangalan ng kanyang ahente at dapat 'yun ay eh, may kaakibat na special power of attorney okay kung hindi 'yung mismong buyer kung ahente lang eh dapat may SPA 'yung si ahente na uh, inauntorize siya ng kanyang principal na buyer to act on for his or her own behalf. Yan. Merong, at least, na-minimize po ninyo yan. Pag merong kanyong ganyan, okay, ay meron na kayong pinanghawakan na sa kaliman ay may gagamitin niya yung dokumento ninyo sa kalukuhan, ay eh meron kayong pinanghawakan na alam niyo kung paano ninyo siya hahabulin o saan ninyo siya hahabulin. Okay? Huwag po kayo basta-basta pag may hingi ng ibigay ano, ka ng bigay of course this is also uh, in relation to data the data privacy act no ng ating bansa okay wherein uh, uh, pinapalagaan po ng batas in fact uh, mga communication po natin no ay hindi po natin basta-basta may share yung private communication natin sa iba ng lalo na personal information na wala pong pahidulot sa atin okay lalo na ngayon po sa social media sa technology, sa internet Nako po, ang dami pong scammer, no? Ang dami pong naloloko, ang dami mga luhuan, no? Kaya tayo po mag-ingat lalo na dito sa social media, sa YouTube, sa Facebook, and all these things, sa uh, marami pong marami pong mga kalokohan diyan, no? Mga uh, mga fraudsters na hindi po natin alam. Sa nahahack yung ating computer. Oh, so mahirap po talaga 'yon, no? ganar the days na uh, kapanahon na namin hindi po ganito ka, ka sophisticated ang mag-deal ng ng, uh, ng lupa no so that means you have to be uh, you have to exercise due diligence all right okay so i hope nasagot natin yan ha ang uh, uh, inyong katanungan all right kay R Dublin attorney uh, oh by the way bago po tayo ano I would like to again no greet yung babatiin ko ulit no just in case hindi ko pa na, hindi pa nang panood no ah uh, sina ni Mistes Ortega, sila ni Dana Flores, no? Si uh, Sepia Mandero, Mara Viola, si Engineer Ina Casiano no? From the Manila Assessor's Office, no? At uh, saka ah, na nagkaroon po tayo ng uh, pagkakatao na nakapanayin po natin sila na uh, na, po natin no yung mga problema doon sa Uh, sa mga uh, problem reklamo ng ating mga citizen no sa delay ng pagpa, pagpa release ng mga pag uh, ng dokumento sa kanilang mga transaksyon, lalo na sa mga government offices ang nangunguna po diyan eh syempre yung BIR Register of Deeds saka yung Assessor's Office no at uh, ayun ang direklamo gaano daw katagal no at napaliwanag na natin last time no na sa uh, kaya lang kasi naudlot yung implementation ng uh, artalaw ang tinatawag nating uh, anti-red tape law at ito po ay sinunda ng uh, batas na to uh, ano to pass to hasten the, the the business transaction no of uh, the public with our government agencies ay pinag binigyan po ng ngipin ng batas na yan na anumang sinuman sa mga ahensya ng gobyerno na hindi po ay napaglabag po no dito sa batas na ito na binibigyan ng additional burden no halimbawa ang listahan naman ng requirements kasi required po ngayon sa Artalo na sa lahat ng transaction po sa gobyerno ay kailangan po mayroong tinatawag nating timeline no ang citizen po mayroong silang citizen starters right halimbawa kung hihingi lang kayo ng certified true copy ng uh, inyong titulo ay mayroong pong timeline doon kung kailan dapat matapos yan, kung sino magpo-process yan, anong kailangan dokumento. Hingi kayo ng certified true copy ng, uh, ng tax declaration, gandun din yan. Pag nag-transact kayo ng business para mapalitan yung tax declaration certificate o title, mayroon bonding timeline yan. Okay? Pag mayroon pong uh, any, any violation no? dyan sa batas natin, ay maaari pong matanggal ang kawani ng gobyerno or mawalan po siya ng ano yung kanyang pension benefits no uh, kaya mabigat po so i hope no kasi nagkaroon lang ito ng uh, lal no or uh, naudot sa implementation nung nagkaroon kasi ng covid no na kung saan ay hindi po talaga na pagpatupad ng gusto ang batas na ito no kasi alam naman natin during that time ay palaging lockdown ng office no kulang sa personnel no kulang sa mga staff yung mga opisina ng gobyerno kaya hindi po masyadong nabigyan po ng ng kakibat na full implementation ng batas na ito. So uh, so ganun din po. So kung kayo man po ay medyo may exp, may masamang experience diyan sa ahensya uh, ng gobyerno na inyong uh, na, na, na inyong pinagtransact, eh maaari po ninyong isumbong dito, no? Isulat po ninyo for comment at hindi and then tingnan po natin at mabigyan po kayo ng uh, kaakibat na guidance kung ano po ang inyong gagawin. Kasi po, pag wala na po sa lugar ang paghingi sa inyong requirements, tulad ng installment ang paghingi sa inyong requirements, babalik-balikin kayo, installment, eh, gaw gawin mo to ibigay mo to isubmit mo to Pag nasabit mo na, meron nang papagawa. Ah, ibang. Sinyalis na po yan na mayroon pong violation ng Anti-Graph and Corrupt Practices Act o kaya violation ng ARTA at kung saan ay eh, pwedeng mapaparusahan yung kawani na yon. Okay? Although hindi uh, di ko naman nila karamihan po naman sa mga uh, nakapag-transact po natin ng business sa pamahalaan ng ng ating gobyerno ay sila naman po ay maayos na loyal po sila at dedicated na workers po sila ng ating kawani. Mabibilang lang naman po no yung medyo talagang mais, ma, maituturing natin na medyo tiwali. Okay? Pero sabi nga natin, ang ating karapatan, ang ating kapangyarihan, ay mangyari lang yan, maging karapatan lang yan, kapangyarihan kung ito ay ating gagamitin at kung ating ito ay exercise. Pag hindi po natin niya exercise, ay tulog po yan, ay wala po magagawa po sa atin. Alright? Sa ating kasi po, ayaw nating ma-disturbo, ay nating maabala. No? Pag mag-file ka ng reklamo, kaya po ay ganyan po. So in short, we deserve this kind of government kung hindi po tayo kikilos. Alright. So, okay. Ito kay R. Dublin. Sabi niya, Attorney, tanong ko lang po. Hindi kasal parents ko. Pero, dala namin ang apledo ng papa ko. Mapupunta po ba sa amin ang mana ng papa ko? At equal lang ba ang hati namin sa titos-tita namin wala din po ang lola at lola ko. Ah, yes. Kahit po hindi kasal, no, ang mga anak, ang mga sila ay maituturing na compulsory heirs ng namatay. In your case, kahit hindi kasal, kayo po ay may na compulsory heirs ng inyong magulang. Ngayon, kung kayo ay merong is, uh, merong half brothers or half siblings, okay? Na sila ay kasal, no? Sila ay kasal nung sumagulang ninyo, adi uh, dito lang po magkakaiba ang inyong parte ng mana. Okay? Ang mga uh, anak po uh, na hindi sa kasal, ang tawag po ngayon yan ay non-marital children o nung una mga illegitimate children no pag hindi kasal ngayon non marital na ang tawag okay sila po ang mana po nila ay katumbas lamang sa kalahati ng mamanahin ng mga anak na kung saan kasal yung mga magulang okay so halimbawa ko ang mana ng kasal ng magulang ay sa magulang ay namanak ma ay 1,000. Yung mana po ng non-marital child o illegitimate ay 500 lang po. Ngayon, ito, uh, kung patay ni yung papa ninyo, uh, saan mapupunta yung mana? Eh kung wala naman pong existing marriage po yung papa ninyo, wala. Okay? Ay mapupunta po sa inyo yan, mga anak niya. Okay? So, ang inyo pong nanay ay hindi po siya entitled, no? na magmana sa papa mo. Bakit? Hindi po sila kasal at hindi po siya maituturing na spouse, no? legal spouse ng inyong magulang, kaya ng inyong tatay. Kaya ang mangyari niyan, kayo lang po ang uh, tagapagmana, lalo na kung uh, wala naman kayong ibang kapatid. Ngayon, kung meron man kayong ibang kapatid, ha, na kapatid ng... Uh, so, yung tito mo naman, teka muna, yung tito mo naman, ay kung ang mana nila, eh, pareho naman sila ng share ng, ng mana ng ma mamagulang magulang mo. Eh. Kung ano yung mana ng equal sharing sila magkapatid ng tatay mo, kayo mapupunta sa tito tita mo yan. Okay? Ang inyong mamanahin, yung share lamang ng inyong papa na namatay na. So, ang yung share na yan ay equal sharing kayong mga magkakapatid. Okay? Naintihinan nyo yon So, I hope klaro po yan. Okay. kay Mayra Palaruan. Good pimpo attorney. Paano po ang gagawin kapag wala na yung mother title kasi may nagpapatitulo na yung nakabili. Paano po yung amin na naiwan po? Ano pong gagawin para magkatitulo? Okay, una, kung may mother title kayo, that presupposes na yan ay may pinanggalingan doon sa Uh, owner, original owner na maaaring patay na o buhay pa. Okay? Ngayon, so kung may nagpatitulo na, that means mayroong portion doon sa mother title, lupa, na naihiwalay na doon sa kabuan. So in the particular case, ang inyong naiwan, abay kailangan din ay magparoon muna kayo ng survey upang sa ganun ay maihiwalay sa kabuan ang ang inyong Uh, lupa na para sa inyo, okay? At pag nagkaroon na kayo ng uh, subdivision and lot plan with uh, a technical description na aprobado ng Land Management Bureau, okay? At uh, assuming na bayad na lahat ang mga taxes, okay? Uh, so, uh, katulad niya kung nagkaroon ng bilihan, eh, dapat bayad niyo mga capital gains taxes, documentary stamp tax, okay? Ay pwede ninyong, at intact naman niyong... Na uh, deed of sale at notarize ito, ay pwede inyong lakari na po yan. Okay? At para, pag na-register na po sa sa Register of Deeds yan, at saka sa uh, Assessor's Office, ay pwede po ninyong base doon sa inyong approved uh, technical description, ay mari po kayong magpatitulo ng portion doon sa inyong nabiling lupa. Alright. So, uh, oh by the way, no, ilagunagin eh, ko lang ha, uh, anim, kung yung anim yung ano, di, i-chop-chop na into anim na, na lots, no? oh, so, yung kunin po ninyo yung, kung ano yung nasa inyo doon. Alright. So, uh, uh, shout out kay Innocent Beach, how are you? Kay Arthur De Villar, how are you? Kay the, kay R. Dublin again, follow-up attorney, wala na, wala na papa ko. Need ba ang pirma niya? Eh, nasa birth namin, pangalan niya. Hindi na, kung wala na papa mo, that means may, may pirma siya doon sa inyong birth certificate, ibig sabihin niyan, kinilala kayo. No? You are considered as acknowledged, ano kayo, acknowledged uh, children no? ng inyong tatay. Alright? Alright kay para sa bayan attorney good evening ask ko po for about for filing ilan case magkaiba po ba ang computation or payment ng provincial court kaysa supreme court uh, memorandum like uh, gegeps ah Uh, wala po tayong provincial court. Ang tawag po niyan ay regional trial court siguro, no? Meron tayong municipal or metropolitan trial court, okay? Ngayon, of okay, course, Supreme Court. Ang magkaiba po ang mga bayad po niyan, no? Uh, meron pong tariff niyan, no? Depende kung anong klase ng cause of action ang inyong ipapail, no? kung land case man yan, anong klase, uh, ano yung, ano ang klaseng cause of action tungkol sa land case, no? Uh, ito ba, recovery, recovery, Oh, o, ba, mayroong cancellation, okay? Magkano po ang market value nito, no? Ay, uh, doon sa lupa, assess value, yan po ay eh, nandun po, nakakonsider naka po yan doon sa tariff na, na, ng, uh, o docket fees, no? Na, na po ng ating uh, Supreme Court, no? Na nakapublish yan and is applicable sa lahat po ng korte uh, under the judiciary natin, no? Sa buong Pilipinas, alright. Kay Andrew McKin, LB. Good evening po, attorney. Uh, nagpagawa po ako ng food cart. Di, to, di, di, po na-deliver ng contractor. Di naman po niya ginawa yung cart. Pinapagripan ko po ng 70,000, 20,000. Uh, 20,000 pa lang po ang na-refund. Pinapahirapan, pinapahirapan po ako ng 50,000. Pag sa ganyan, maaari ninyong i-demanda yung contractor na yan for some of money okay at uh, plus interest no at uh, upang sa ganun ay eh, makarecover naman kayo okay pinahirapan kayo mayroong magsingil ka ng interest no at ang inyong uh, damages din dahil pinahirapan kayo pwede hum na hindi kayo nakatulog ah, ah masama ang loob niyo ah, pwede kayong humingi ng moral na uh, damages exemplary damages no para wag na tularan marami po attorney's fees no Uh, para ma-reimburse po ang inyong nagastos sa abogado. So, uh, magpawag na kayong mag-aksya ng panahon, ay makipag-ugnayan na kayo sa inyong lawyer upang mapadalhan po ng demand letter ang inyong contractor. Okay? At bibigyan ng taning na sa loob ng ganitong araw, ganitong 10 days, 15 days, from the receipt of the demand letter, kung hindi sa magbayad, ay magpapile na po kayo ng kaso laban sa kanya. Okay? But since kung wala naman pong ebidensya na nagkaroon ng fraud o, oh, o oh, panlilingdang, pandarambong, ay maring civil case lang po yan, no? recovery of some of money. Alright, kay Bito, Cortuna, uh, uh, good evening attorney, may karapatan po bang uh, ang tenant ng lupa? Ah, Nasaan na tayo doon? marami tayong na lockdown ah. Sorry, sorry, pasensya na po. We're trying our best na ma sana ba tayo pang huli na na ma sagot po natin ang lahat. All right. Okay, siguro in fairness to those who are who are in the bottom, no? Magsimula siguro din tayo pataas, no? Uh, para magsalubong. So I hope uh, shout out kay Oscar Monsayak Jr. Maraming salamat kay Hardinerong Kalbo. How are you? Uh, kay, Villa, kay PJ notarize po ah, ang deed of sale yes dapat po para maging public instrument yan at para maging registrable sa ating uh, register of deeds sa uh, BIR ganun din at sa assessor's office uh, kay PJ attorney before pa po namatay si Lola pinagawan po ng yan ng deed of uh, ano ito absolute sale yung dalawang titles para sa Uh, dalawang anak noong 1984, mari po bang gamitin yung deed of sale para i-transfer sa names nila? Uh, pwede bang expired? Wala po. Kung notarized po yung deed of sale, pwede pong gamitin po yan. Wala pong expiration date. Kaya lang, kung 1984 pa yan, katakot-takot na penalty at interest charges ang inyong babayaran at sa capital gains, uh, documentary stamp tax ng, ng lupa uh, sa BIR. Okay? Kasi, eh dapat din uh, kasi uh, 1984 yan ay eh dapat within 30 within 30 days no eh dapat bayad yang capital gains tax documentary stamp tax from the uh, 30 days or the first 5 days ng notarization ng dokumento otherwise po ay may penalty charges sa po yan yes pwede pong ng ipatupad yan kahit patay na po ang inyong lola all right kay Henry D. attorney ano po pwedeng gawin single proprietor po sa title ng lupa pero ang original title po ay nasa kapatid niya na may mga anak na nakakamatay ng kapatid niya. Yon ay ng mga anak. Ay, e, teka muna. Single proprietors sa title ng lupa. O, single lang. Pero yung original, teka muna. Eh, una, saan ba magagaling yung title niya, TCT? Ay, galing sa original. So, o, kung nakalagay doon na na title single siya, yun po ang mananaig, single siya. Okay? Ngayon, eh, nasa kapatid niya, ang mga siya may ari ng anak ay eh, nakakamatay na ng kapatid niya. Eh, ngayon, iinangkin eh, inangkin po ng mga anak. Eh, teka muna, kung, kung, kasi magulo eh, kung yung title na sinasabi mo, single proprietor, okay? Sino, sino ba nakapangalan dito? Okay, kung nakapangalan sa isang tao yan, kasi mukhang hindi maring magka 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 conflict yung original title okay kasi saan ba galing yung halimbawa yung bagong title na TCT na okay saan ba galing yung TCT na yan galing sa original yung original mare na cancel na yan okay so mananaig ngayon yung ah uh, yung TCT yung current title okay kung sino nakalagay doon ayun ang magiging title ngayon Ibang usapan 'yun kung may naghahabol na kapatid. Kasi kung may ebidensya sila na ay co-owner sila, co heir sila, eh mayroon po silang karapatan na maghabol. Depende po 'yan sa uh, ebidensya. Okay. Kay kay uh, Eye of the Rider, good evening. Uh, kay Amelia Alanes, good evening. Uh, how are you? Uh, sabi niya Thank you no for finding uh, kung uh, finding our live streaming helpful. Okay, salamat no. Kay Bert, kay Bito Cortuna, how are you? May karat plan po ba na magbenta ang tenant ng lupa? ayan ah, wala po. ay di tenant sila. Ang kanilang obligasyon ay magsaka doon sa lupang sinasaka at magbayad ng ng ng, ng upa doon sa may-ari. Ay pag binenta po nila yung lupa ay hindi po valid ang ginawang bagbenta at maaaring makasuhan ng istapa, no? Kasi nang sila, nagbebenta sila ng hindi naman kanila. Okay? So, uh, okay. So, I think we're already nasagot naman natin lahat, no? Okay? I hope so. Okay? Oh, we have here kay... Uh, shout out from Virgo 27 from Hong Kong. Okay, kay kay Aljan official high attorney. Pag naka pagpirma na po ba ng demand letter, pwede na po bang mag-file ng case after one year kasi di naman alam kung papasok sa schedule sked kapag nagsimula na ang hearing para lang makasign na sila. Teka muna ang demand letter, ayo you referring to demand letter to vacate? Eh, magpipirma po yan, eh, kayo naman eh. Or yung, yung lawyer, ipadala po ninyo yan doon sa recipient. Okay? So, uh, uh so pag na, nakalagay kasi doon na oh, binigyan ka namin ng one year or, or uh, six months or 30 days, ay pag hindi natupad yan, eh, pwede na mag-file ng kaso. Okay? Depende kasi yan sa, sa ano bang klaseng. Kasi, demand letter ng anin, mag-file ng case ah uh, uh, kung sa lupa man yan, uh, that means nandiyan pa rin yan uh, at inaangkin na yung yung pose, hindi pinagkaila pa rin ang possession sa inyo at yung uh, at yung ownership abay pag sa ganyan eh action publisa na niyan o action reivindicatoria no depende po kung ano ang inyong cause of action kasi naka one year na kayo eh pag demand ayo pa ring umalis no? halimbawa o oh, di action po bilis po yan para ma-recover po ninyo ang inyong possession. The truth only, I won a civil case 20 years ago and the squatters was ejected. The same squatter again built a new house recently in my property. Can I use the same civil case to eject the squatter? Uh, that was, are you referring to, eh, kasi kung 20 years ago, panibago na naman, no? Uh, dependi po yan when was the last decision because if the decision was made within 10 years no uh, from the date no ay within 10 years pwede kayong mag-file ng panibagong uh, kasi okay ang decision ng korte no uh, kailangan niyan maipatupad kung nagkaroon na ng uh, final and executory order at nagkaroon ng entry of judgment so moto propio na lang yan yung inyong lawyer, mag-file lang uh, sa Korte ng motion for the issuance of writ of execution. So, within the first five years, the order of the Court can be implemented by mere motion sa Korte for the issuance of writ of execution or alias writ of execution. After five years, hindi pa rin patupad. Okay? Hindi pa rin patupad. Then, dito nagpapasok ngayon, mag kayo ng uh, independent action again for the revival of judgment. Okay? Ngayon, kung hindi pa rin napatupad, nagkaroon na ng nag 10 years na papasok na po dito yung res judicata or barred by prior judgment. Now in this particular case, can I use the same civil case to eject this quarter? Ah, papasok na po yan sa sa ano, ang res judicata ni kung hindi na siya applicable dyan. So, kung, the same cause of action ba? Okay? Uh the same subject matter, the same parties, okay? So, uh ang mangyayari niyan, ang mangyari niyan, uh, hmm? uh, you consider first kung kanya naging final and executory yung decision, okay? So in this particular, panibago na naman. Yes, you can file again uh, another case, no? Kasi ang nangyari kasi diyan, uh, you should have been diligent na since na may meron na kayong bad experience niyan sa mga squatters ninyo, dapat iniject niyo 'yan sila, inalagyan eh, niyo ng bakod or you could have uh, put somebody there na nagbantay no uh, para maalerto kayo at mapagbawalan sila na na uh, maglagay kayo ng uh, no trespassing doon so that you can file a case against them okay so yan po inyong gagawin again na uh, uh, shout out kay Harry Perholes good evening attorney nagfile po kami ng estate tax may ikar e na po kami pero di pa na process ng transfer kasi wala ng original na owner's copy magkakamulta po ba kami hindi na kung uh, kung ano naman kayo eh meron na kayong ikar e bayad na yung mga estate tax documentary stamp tax hindi na kayo magka penalty so magpahay na lang kayo ng magpareconstitute na lang kayo ngayon Meron kung meron man kayong penalty ay uh, yung transfer tax na lang yan sa da sa ano sa sa city treasurer niyo, municipal treasurer niyo, it's not really that much, no? At saka maring sa uh, uh, registration fee, no? ah uh, Doon sa uh, register of deeds. All right. Ang malaki kasi diyan yung yung ano eh, yung estate tax na basta sa BR yon ang malaki kasi may mga uh, corresponding penalty at interest charges po yan compounded at 26 uh, per 20% per annum. Okay? eto kay Choi Tung Biao, attorney hiniram ang titulo ng lupa. Okay? Kung ginawang collateral sa hospital. Ano po ang gagawin ko? Kapag halimbawa di sila makabayad sa balance nila sa hospital, eh nandun po ang titulo ko. Eh, kayo po ang magbabayad doon sa, sa... kasi kayo po ang nag-garantor eh. Yung inyong, ang inyong pong property ang nakataya doon, nila So, yung po ang magiging consequence. No? Kaya kailangan eh, Bayaran po ninyo yung kung ay magbayad yung uh, yun nung nakinabang nito ay kayo po ang magbabayad upang sa ganun i-release po ng hospital ang inyong uh, title. And then kay Balsa Farmers, good evening kay Francis, how are you? And then kay uh Ramel Cezora si attorney, good evening po. May man po kaming lupa anong Uh, 2,900 square meters po. Tatlo kami magkakapatid. Patay na ang aming magulang. Bininta ng kapatid ang parte niya. Paano ba matransfer yung declaration tax certificate sa amin? okay, Kaya kung nagkaroon na kayo ng settlement of estate no? at partition, ay dapat meron kayong ganun. Kung wala, may paggawa kayo sa lawyer ng extrajudicial settlement of estate with partition. At kung napasorbi na kayo, at magkaroon kayo ng isubdivide po ang inyong lote, no? ah uh, yung 2,900 square meters divided by into three equal parts, no? Yun. At yung kapatid yung binenta yung kanyang share, well, ay karapatan niya yun. So, yung iba ay mapunta sa inyo, kaya lang eh, nagpa, magkaroon muna kayo ng subdivision and lot plan, no? O sa ganun, magkaroon kayo ng kanya-kanyang uh, approved na subdivision lot plan with approved technical description uh, galing sa Land Management Bureau. And from this, ay pwede ninyong may process na yung inyong set ng of the estate at uh, upang sa ganun ay mabigyan po kayo ng panibagong titulo no? doon sa nasabing lupa, assuming that property is already titled. Otherwise, ay pwede kayong mag-apply ng pagpatitulo nito. Alright. Kahit Pastor Jack Wilson, okay? Karugtong po ito, attorney. Ang lupa na iyon ay nakasubstitute sa pamangkin ko at hindi po natuloy dahil tinawag po ng bagong president yung nakalista sa master list kaya lang po substitute na siya. Ay naku, hindi po masyadong maliwanag no ang inyong kwento. Oh, oh, oh by the way, nako lampas na po tayo sa ating... Uh, oras, no? Uh, we are already medyo ano na po tayo, no? Medyo late na po tayo, may pasok pa tayo bukas. So, uh, hanggang dito na muna tayo, ha? Ah uh, pasensya na po sa hindi po natin na-accommodate uh, at uh, sana maunawaan po ninyo at 'wag po kayong magsawa, no? Ah uh, sa pagsubaybay ng ating uh, ng ating uh, uh, advocacia, no? Tulad ng sinasabi natin lagi, eh, lamang na pag may alam sa batas. Hanggang dito na lang muna tayo. And I hope to see you again in the next live streaming and blessed Sunday sa inyong lahat. At God bless. Bye-bye.